Sa kabila ng naging sigalot sa gitnang silangan nitong nakaraang buwan, muling bumaba ang singil sa kuryente ng Casoreco 2 ngayong Hulyo. Ayon sa kooperatiba, umabot na lang sa 7.68 per kilowatt hour ang singil sa residential, 6.83 kilowatt per hour naman sa low voltage habang 5.73 kilowatt per hour naman sa high voltage consumers. Suma total, nasa 50 centavos kilowatt per hour ang tapya singil sa kuryente. Ayon kay Rinier Bukay, tagapagsalita ng Casoreco 2, dulot nito ang pagbaba ng generation charge at mas mababang presyo mula sa mga suppliers. Nagluwas na po si Satuyang effective rate for the month of July 2025 na kung saan kung hihilingon ta naging pabораблeng marami sa Satuyang mga member consumer owners. Dahil sa residential po kaya buminaba kita halos nasa 52 centavos per kilowatt hour. Ang pagbabawas ay resulta rin ng mas epektibong pamamahala at mas mababang presyo ng langis. Centavos per kilowatt hour. Pareho man po sa low voltage at high voltage, halos arog man po kayan si ibinaba. Dakula po ini, ining binaba na ini, kumpara kang nakaaging bulan na June, sa effective rate ini si objeto tabaga no, na mas pang mapababa ang satuyang taripa sa kuryente. Kaya lang may mga pagkakataon lang po talaga na hindi po kontrolado kang satuyang kooperatiba dahil ini po nakadepende man po kaya ini duman sa presyo kang satuyang binabakal. Si kantidad kang presyong binabakal tang kuryente hali duman sa satuyang mga power suppliers. Para sa consumer na si Mario, malaking tulong ang pagbaba ng singil sa kuryente, lalo na sa katulad niyang consumer na kakatiting lang ang kinikita. Dako lang tabang. Kabag lang asukar, ako ang kape. Usually ba magkano binabayaran mo every month? Lampas 1,000. Lampas 1,000. Lampas 1,000. So ngayon na bumaba ang taripa, anong masasabi mo ngayon? Salamat sa Diyos. Salamat. Nagatawad-tawad ng God. Kahit patuloy ang pagbaba sa taripa ng kuryente, paalala pa rin ng kooperatiba sa mga consumer na magtipid sa paggamit ng kuryente upang mas lalong mapanatili ang pagbaba ng singil sa mga susunod na buwan. Eli Balbin, CSN.